Good afternoon everyone and welcome sa ating panibagong vlog. Yan. So for today's video update ay nandito tayo ngayon. Na tayo ng gas dahil 2 bar na lang si Jano. At dito sa may refill, ito yung pinakamurang gas na nakita natin ngayon. 70-80 lang ngayon. Last time tayo magkarga 76 doon sa may Flying V. Pero ngayon dito, mas mura dito. So kargan muna natin. Okay, so again, random vlog lang tayo habang niro-road test natin si Jano dahil medyo matagal na nung uli natin siyang ginamit nung nag-adventure tayo sa may Chocolate Hills. Yan, sa Tarlac yun. So may video tayo dyan, nandyan sa harap. Yan, tingnan nyo. Yung gusto mapanood, yung Chocolate Hills at yung adventure natin sa San Narciso River. At ngayon ay nagdidilim na yung kalangitan. So ewan ko kung makakapag-drone pa tayo dahil pupuntahan natin yung Infinity. Yan. Titignan natin yung mga kaganapan doon dahil marami tayong nakita mga tinatayo, mga project sa may Infinity. At yung number 1 major project doon ay yung Marquee Mall expansion, which is may recent vlog din tayo doon. Pero yung focus natin ngayon mag-chill tayo, mag-ikot-ikot tayo doon sa may Infinity para makita natin yung mga bagong proyektong itinatapos. So ngayon nasa harapan na natin, Marquee Doctors Medical Center. Yan, malapit na matapos. So isa na namang major project dito sa Angeles City. Yan. Pero nito, I think private ito. Hindi kagaya nung recent vlog natin sa may Pampang, yung Rafael Lasatin Memorial Hospital. Yun, public yun. Pero ito, ang laki Marquee Doctors. So, wag sanang umulan muna para makuha natin ng drone shot yung area ng Infinity. Maganda ron. At meron ding meron ding playground para sa mga bata. Ito, filter na ng traffic. Traffic. Oops. Yan. Dito wala pang naisip na solusyon kung paano maibsan yung traffic. Nagkaroon na ng roundabout, kaso nagka-clog pa rin yung mga sasakyan. Kahit hindi rush hour, matraffic dito. Pero yung super traffic talaga kapag Christmas season. Pag malapit na yung Pasko, yun talaga yung matraffic. Dito na tayo. Okay. Hirap dun. Ayan, ito yung itsura ngayon ng Marquee Mall. Siguradong pag natapos yung Marquee Mall expansion, ang laki na. Nandun, banda sa likod. Mamaya madadaanan natin. Yun, yung rito, laging puno. Yung parking space nila. The shops. So ito, pag bungad pa lang natin dito, makikita na natin itong ginagawa rito. Wala tayong idea kung ano yan. At saka yung mga ibang dito may ginagawa rin pala rito. Yan Dito nakabakod. Akala ko dun lang sa may
sa may banda rin sa entrance ng ano. Dito rin pala, yan, may ginagawa. Yun. Makikita rin natin mamaya pag kinuna natin ang drone shot. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo. Ito. Ito yung ginagawa nila. Do it right first time. So, ayan. Yan yung Marquee Mall expansion. Pero ikot na tayo. Ikot muna tayo rito. Dito naman, pinakuran, lot for lease. Wala pang ano rito. Ay, pero meron na. Meron ng building ngayon, no? Meron na pala, ayan, no? Hanggang doon, dito lang. Pero yung dito, bakante pa. Naka for lease pa eh. Yan yung mga tinatayo ngayon dito. At saka kompleto na rito. May Jollibee, may Starbucks. Ayan, sa harapan yung Landers. Ito yung sinasabi kong ano sa inyo kanina, playground. Yan, para sa mga bata. Ayan. Libre lang dyan eh. Then ito yung pinakamalaking ano, tindahan ng damit, Uniqlo. Tapat mismo ng land. Dito kaya, tingnan natin kung may ano ba dito. Marami dito, ano, nagja-jogging. Tsaka, ano bang tawag dito? Doon na pala, may continuation pala yung daan dito. Yun, no? Meron palang continuation. Hindi pa tayo nakarating dito, ano pala ito? Ito kasali ito sa ano, sa Marquee Mall expansion. Ayan, no? Ayan, kasali pala 'yan. Tingnan niyo gaano kalawak, Ano pa yung building na 'yon? Ito yung nakikita natin pag dumadaan tayo doon sa may bypass road doon papunta doon sa tulay. Yung building na 'yon. Dito kaya, pwede kaya magpalipad dito. Daming nagja-jogging. Throwaway zone. Anak muna tayo ng spot para makapag-drone tayo. Doon, try natin umikot doon. Hindi pa tayo nakaikot dito eh. Ewan ko kung hindi sarado ito. Itong ano, likod ng ano, likod ng Landers yata ito. Siyempre off-road. Dito na tayo sa off-road. Punta natin yung mga ano, yung area kung saan maraming nagja-jogging. Ayan, dito. Ayan. Dito yung continuation ng ano, Marquee Mall expansion. Yun dun. Ito na pala yung ano, yung exit ng City Hall. No entry. Ayan, dito tayo. Kaso parang bawal mag-park dito. Wala akong nakikitang nakapark. Ang ganda ng ano, ng pangalan ng mga street nila. Arctic Drive, Baltic Avenue. So, try natin dito.
Tapos na tayo nakapag-drone at buti na lang hindi umulan. Pero tignan nyo, madilim na yung kalangitan. Hindi lang masyadong lata dito sa may sa may camera. At sa likuran natin, yun yung Marquee Mall expansion, and then ito yung jogging area. Ayan. So mag-ikot-ikot pa tayo ron. Diretso tayo. Titignan natin yung mga ginagawang building doon. May nakita tayong puti parang parang covered court. Alamin natin kung ano ba 'yon. Ngayon pa lang tayo nagawin dito ng ganong oras. Ito bago to, Eurobell Rugs and Carpets. Ito na rito, parang rin. Parang Mega World. Ikot muna tayo dito. Tingnan natin yung dito. Sa may Uniqlo. Meron palang doon, no? Black Ball Billiards and Cafe. Then dito. Ito yung entrance ng Uniqlo. Dito pala yung bike seal. Ito yung malaking ano bang tawag dito? Hindi naman siya dome ibang bugis. Dito yung entrance ng ng playground. Ayan, Casa Medical Center. So doon yata one way na doon. Hindi na pwede. Dito. Ikot tayo sa may rotonda. Dito sa may roundabout. At least nagtutur din naman tayo sa Infinity. Punta na natin yung mga yung mga ibang parte niya. 1000cc coffee. Yan yung bagong sumisikat na coffee. Ito pala yung Moto Market. Ayan. Kung gusto nyo bumili ng mga riding gears. Yan one time nakita natin si rito Nakita natin nag-vlog niya si Idol Alfred Watermax. Yan dito. Moto Market. Hindi pa tayo nakapasok dito one time papasyal tayo. Meron din pala silang GB na maliit na top box. Yun yung kailangan natin kay yung kailangan natin kay Jano. Yung top box na maliit na yun. Meron pala silang GB. Tapos dito may mga restaurant. Pero one way ito Balik na lang tayo. Kasi titingnan natin yung titingnan natin yung tinatayong parang stadium. Ang ganda talaga dito sa Infinity. Ikot tayo rito. Yan. Dito tayo para makita natin. Ito, may tinatayo pa. Black Ball 8 Billiards and Cafe. Dami talagang mga joggers. Ayan the shops. Ito, meron din tinatayo rito. Dito na nakabakod na to. Commercial spaces for lease. Ayan. Gagawing commercial spaces pala. At yan ang parking space niya. Ayan And then dito, ano ba yung black building na yun? Exit only. Yan. Atlantic Drive, Como Avenue. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Yung tinatayong building. Meron din palang rito, Victor Gym.
Ngayon lang natin napansin to. Ito, tingnan nyo. Yan. Pero kung mapapansin nyo, yung ano niya, yung bubong niya, parang tarpio din. Pero matibay sigurado yun. Tingnan nyo, ganun yung shape ng bubong niya. So, tingnan natin, nadugtog. Ano ba? Ano ito? Din Kingston. Meron bang ganun? Din Kingston. Balik tayo rito. Oo, ito. Din Kingston. Yan. So, exit na tayo rito. Huwag tayong dadaan dun sa may runabout dahil sobrang traffic doon. Dito, labas na nung police station yan. So, I think dito na magtatapos yung ating quick tour update dito sa may The Infinity. And I hope nakatulong ito sa inyo para makita nyo yung update at itsura ngayon ng Infinity at yung mga project na ginagawa rito. So again, salamat sa panonood. Keep tuned to Froilandas for more updates here in Angeles City and all over Pampanga. Yan. As always, ride safe. And Froilandas is signing out.